Ang ina talaga. Hindi ako na talaga magkadag. Well, dahil na, madalang po ba? Untod na. Ang kang kano. Saka na pagyali. Hindi pinawala. Bubo! Bubo? Ligaw, sa TNT ko na. Arka. Ano ko ulit yung ito? Ano ito mo? Nabili siya ako doon, diba? Pag nakakaano pa din ano. Kukuha sa... Ba kayo ni ano? Love break yan. May damage siya. May kung saan na ito sila. Pagkasatala sa laptop, lapit din. Ay, din tayo, madulas. Eh, baby. Warag ang arki. Alay. Tiyara na. Nag-isip ako ano po. Lazo, may paglazo. Lalo. Okay, pati ko na yung sa'yo. Dagang na ako. Iriban yan. Ay, yung backpack dyan. Kawar siya lang. Handbreaker. Dagang na ako. Pwede na. Ito, say, gusto ng takso. Gusto mo, magala tao. Sabi na, ito orang ito. Ito orang ito. Kiss ba? Kiss ba mo? Lapit yun sa, ano, ulo, yun. Or, ay, parang, pwede kang kalaban. Yan mo sa may, improving talaga. Kung yung word, tawaran din. Kung yung word, so, at tawaran din ini. Ano na ito? Update support. Pag nakakano na eh. Pag nakakabasher na, basher. Pag nakabasher na. Working, pataragasan na eh. Pataraga. Nasa ka? Nakaso lang ano? Hindi pa dyan ako. Harap, pinislow ako. Ah, yan na si Mindbreaker! I need your help, brother. Ah! Ah, yun talaga. Darago, sabi yun. Sige na.
windbreaker pa nagtulog. Muli oras. Kanina mo. Ako Diego. Ah. Ulo. Ulo ba ang windbreaker, bro? Ano ba naman ang pili? Manipis na. Yasha. Sandy yasha. Sige. Nice one. Kita nih. Makka. May Red King. May maka ba dyan ng Red King? Ayun na. Sige na, go. Nice, Ross. Nice, Ross. Paulo mo kayo, Lois. Kairat. Sige. Tumanganan. Ako Inda. Hindi ko kaya. Matagal ko ng espera. Jadi yung espera ito. Dito, espera. Ala ka raw po. Ito rin mo. Oh, ito team talaga. Hindi sumabak ka. Matagal ko ng espera. Dati, doy, tagal, no? Bis wala po yung mga mga matagal ko na mga niyo. Raso na yun ka? Leo. Leo. Pak na. Pak na. Espera. Kumain ka, hindi po babalik. Pwede ba yung breaker? So, ito first na pabalik. First na pabalik ka. Hindi na yun, sir. Ako ang kakaraso. Ako ang kasi andayi. Andayi mo ang gagalaw. Ang ina. Recipe! Nagusod na! Ayan, nagusod lang yan. Oo, sa akin ka na. Huwag ka nang gagalaw. Kita na, basta po kami lang ganyan. Kita na, maganda ako. Orang gamitin mo beras, hindi ka napapasa. Ay, stop. Bakit gano'n yan ah? Akala ko na hindi kaya. Mabilis na ako, 5 tapos supang patagas ras. Ano nga nito? Supang patagas? Na ligaw ako ulit. Ano yun? Ano sundar? Bali yung tatlong na ini. Kaya nga. Makaulo ko ng ano, kurake. Nagiging ano, Eric. Diba, din nag-ward.
Andahin nga. Ganda. May breaker ha. Yawat din tool sa may breaker. Para manana siya. Parang gusto na. Or ito. Character. Marag date. Siya magpala. Sa yung place. O yun o. Marita din ako. Yan. Papaya. Daras. Nagpapano ha. Paul. Sige na parang nakamuta. Mining na nakamuta. Okay, no. Breaker. Sige, Ras. Ito lang nga yung mini. So, ayun. Basta makabot din nga. Hindi nga kasi eh. Opo. Sige na ba ka lang nakakita? Ito din ako gusto. Alam ko pero Choco. ay di wala ang rekita. Malo talaga. Ginawa niyo. Ay, karat. Hindi pa yan ako. Gusto kayo. Ay, wala pa yan. Mamaya sa iyo. Ayun o. Awin lang, pakulungan na. Sige sa ano, taga. O. Magkari ako dyan sa ano niya. Ay, kakalit na yun. Bilang na ako. Sige na magang mapa. Nagluwas ng kaya kita na. Tawag pang kain na. Kapatid dito sa. Dapat nga, sabay kita di kay Pio. Ha? Sabay kita kay Pio. Dahil na din yan sa mga. Akalo na kahit sa Pio na yun. Yung system ano, pwedeng market ko ka. Mura ko, stop. Tiga tiga. Diberi ganas. Ayo. Ikuti tayo na. Sa balakang ba? Balakang. Now, open mouth. Ay, parang Brad mo, agad sa iyo, sir. Mataba, mini? Project time kaya? Parang magaganda na ako kung ano. Yo, kung paano na ako ay ibo.
Sige, taga-tagay ako. Sige. Kapag pinag-ulit pa pa Tagalog. Natibig ko sa limot na yun. Tama na ba? Tama na mo gawin to. Tama na sa amin ka doon. Hello. Wala. Magpatawa ka, magpapiliwan. Bukti tayo. Mas kumataga ako. Ganun lang. Ano yun ini? Kapag nakita ka mga ano? Parang wala pa. Napakasing ulitin. Medyo ito mo. Ay, sabi na yun. Wala dito. Kahit na ako. Kaya tayo. Ulungan ba yun? 200? Kaya ba? Ito ang tangay na nag-work na iba ang mga pinay. Iba ang mga pakita. Dito kami po. Pero ang sundura. Ilaw. Ayan nga. Dapat yun ito. Hindi kita nag-iiriman. Sama ko din. Lag na. Lag na. Bulag na nga. Bulag. Ibay pa. Ano nangyari kayo?
yan eh. Nice! Ano ko ba? Wala ko lang, may mga bot, may break din. Parang ka, eh. Oh, yun, ikaw ay sabi. Dami ako nakakadumi. Sayang ito. Wala ko lang madiretso ito. Hindi ko. Ano, hindi. Saka, Yeah. Uy, naglago. Dan, eh, baklas. Ulog ng murta. ano pa, ano? Kunso na yun. Hindi siya gusto. Kasi na, masama kami sa inyo. Wala ka ng principal niya. Matagal ko rin tayo. Okay, bilo-bilo nga. Pera ka na. Kahit pa ako sa inyo, ako tumahin na gano'n, kung hindi pa kayo sa buhay. Ano ba na? Toilet na. At mga bitaw toilet. Pare mo na, ito yung December. Kaya mo kung saan sa December. Pero,
Wag. Lagi rin. Puta ka. Puta ka. At, ako sila. Ano pa? Yan. Matagal na naglaw. Kuras, kaya ano ba? Kuras. Dito din pa pala. Kuras na napatapos yun. Abango ko si Sky. Pinaluwas mo sa nila. Nilaluwas. Ang ganda. Sama na yun. Ligaw. Nagdala ko lang. Ang dahil. Una ko lang. Wala na po kitaras. Ano oras na?
Saan ko po? Ay! Sabi ako saan. Sa isip. Ay. Ah! Ay, susunod siya. Kaya, kamay na ito, cellphone mo. Okay, go. May ano ka? May data. Ay, hindi mo sa meeting. Wait. Kaya may tapos. Buboy. Yung tip mo po. Send mo na. Ito ba mag-relay ang pangalan? Send mo na may kasama kayo. Yan ang pangalan ko. Salong budget. Ano yun? Pagkaroon. Ano? Iway wala. Separate mo. Yan mo pag-verify mo lang. Send mo lang. Long bag paper kada kaya.
Bukang layo ka mo. Siya ba tinigay? Major. Ini may picture ka. Alin? Ini yang dia.
Malayo. Siguro yun eh. Malayo. Ito na yung malayo. Santi na. Bakit hindi makaubay? Pag dukutan ng araw ka na, wala yan dito. Importante din karena yun. Dukutan ka. Ano kaya? Dukutan ka. Good. Malayo. Ayun. Oo, malayo. Ayun. Tingin yung kayo. Pero, Oh, good na.
Joke lang. Apa rin tayo? Uy! Tayo! Bunga. Eh. Iba ba kami? Step lang man ito. Awan ako. Mami mo rin rin ko. Mikro ko. Alam nga. Buka na yun. Ito.
Ako picture mo ito. Isin mo sana. Gagawin na. Isin mo lang. Huwag masin ka kan sa ibang kulay. Kaya mag-isin ko. Isin mo sana. No? Tingnan mo na. Pag-sit na dyan ang color. Hindi. Makulay yun. Ngayon, try mo. So, parang nagliwang ko sa'yo. Ganyan mo. Natalipitiro mo ko. Sino sa tulo. Kaya mo ka na-isip eh. Long ini. Hindi na siya. Then, haluin mo. Na Calma.
na pagparaan ng kita. Kaya hindi mo nakapagkal. Ano ba? Ano ba? Sabi ko ba ito? Itong doktor ba ito? Dapat pinagalan mo pang pagpaliaw mo. Yeah. Wala na ikos. Wala na ikos. Wala na ikos. Hindi, ikaw nga, magtawag ka sa iya. Buka, sakto. Kasi masipin, tagay tangay. Sakto, baga. Okay po po, yung po, okay. Isa wala pa din daw. Ajim, nagsamak ko. Kung makusugin pa. Ajim, nagsamak lutulo. Puro pa ito, kita hanap ng kalaban ng bubo. Yan ang makawalin mo. Ano ba? Yan na, iduwan. Pare lamang iyo, matulog ako kitang kawat kiro sa mga bubong kalaban. Ano kasi? Mas may klase pa rin sa makawa. Hindi ko magkawat pa. Lang nga, kung siya pakwatin mo. Renat! Hindi mo pwede magkawat. Hindi ka lang na. Minimitit pwede. Kasi may nagpiklot na ako kunin po. Miyerkules lang kawat, sabi ni Bulldog. Yan ang tipo mo. Sabi sa kanya mo yung ba't yung iba yan sa ako? Magandang bubukas ka. Bigla ko ba lang tumuto? Ano love story? 920. Ha? Ha? Puro sa Doon. Maybe. Okay. Boom! Loud! Wala ko lang mo tumalabot at pangdungan. Ito. Sarap yun.
Ikaw pa, laki yun. Kami lang. Ay, yung pinag-cellphone nila. Kaya na niya mo tayo. Kaya mo lang pwede tulukan na yan. Uy! Ano yung Kaya ako tao. Ay, ano yun yung uy, puto na yun. Parang yun. yan, yan, yun. Ano dyan? Ano? Oh! Ano? Mga di pa na nag-sing ka. Ako nag-sing. Uy, yun ka ba? Wala din mo. President ko naman sila. Buka kaya. Ay, kaya kabuo na Teka na mo. alam na na kasi ito para yung parang kalaban. Ah, boy.
Gas. Hindi ko na nakakait. Hindi kaya ito tamo dyan. Buhatin mo. Laman na. Wala ko. Laro mo nga ayos ka. Hindi pa, nagkaroon kami, hindi pa daan. Ako sa ulan. Yung mga nipini nga ni. Sabi na po naman ito. Ate nila eh. Wala na pa rin sila. Ha? Kaya nga, sinakalwa ka.
Kasi sabi ko sa nga, nagawa mo si Junior naman. Woo! Ay, ito ba dapat tayo dito? Uy! Ano ko sabay kapitas ko ba kape? Uy! Putang ina. Ayos. Dito na. Hindi ko kami bago. Duwan, ano, hindi ko mga bago. Ano, sige, ako pa lang buwan ng
Lagi mo rin, kama. So, ako naman din ang magawa talaga ba? So, wala na ako ginagawa mo. Super Bowl. Ano mo ito? Sama mag-check ka dyan o. Ikaw pa nga. Kamu ba sila ka? Kamu ano? Kamu ba sila? Eh, ikaw, ay kita mo. So, alam mo, kita mga alam mo. Kasi bigaro tapos pa taro pa sa taro pang group sa ay okay go lang tapos ay to bombing mas di pas sa pa director nya director ang ano mo diyan para nakabalan bilangin mo na ako ano sabi nga ito kung kumabalik sila no makamunya ay Igorot kayo pakai at simare na rin na kayo pala din si ano bilhin sa tabi? Dapat kami school mo dapat you. Baka man kami sagad anak ay baba sagad. Baka man kami import ko man ani. Kaya ang bago. Sagad sila bisa. Tapos ito mga utang may mga nagkakaroon langsung ako. Ngayon sa ulo.
Ang hayop na sinabi ka ng hayop. Sabi ko mga hindi ko kasi eh, papalulig-ligpin. Bakit kita mo? Hindi ako pala. Ilang nga. Pero hindi naman Pilipogin ko lang. Di ko alam naman dito pa dito. Kaya yun na hindi yan ako hindi ko dito. So, dito ka. Ay, nakakalito ako. Kaya ako nakapartura na ako. Dami snooper. Yan na nag-snooper. Ayaw na pumayag ka. Dito, baby, mo ka. Mawal sa door. Uy! Ay! Gusto mo nga gusto wifi dito. Bakit ka? Di ko tuwing. Ay, nga, sa may dito na ito. Bawal na pala na ito mag-server. Mag-server po. Bawal mag-ambo. Ayun po, mag-ambo. Di, ako, ang ambo ko, di man ako makakagag. Ay, parang ko. Yun, bawal na yan. Ay, parang ko. Bawal na yan. Parang ko ini. Hindi ba dyan magpakusan sa kalaban? Oo, parang magawa. Ay, huwag mo. Sabihin ko. Yung mo dito dito. Kaya kumain na first game. Oh, nag-address ka lang dito po sa baong ko. Temporary ang ayo, pangpalit na araan. Ginamit ka, ginamit. Bisa dulu. Ginamit. Kaya para mau ko tayo man kung di na siya magbalik-balik ko. Dahil po siguro. Magbalik-balik ko. Ano? Tumarap ko yung ang bari, di ba? Kaya nga, pero may diyan nag-log mo kung kaya pasiguro. Ang buhay na kanagsa ito, buhay na kanagsa ito, naglaw ka. Eh, po, ano din ako na siya magpapalik. Dinaw mo mga ito. Dinaw mo mga pero pag nasaan mo ka, pag nasa bago magpula para uy, puta! Hindi ayo! Isukidit! Isukidit! Ay, mo ba mo na isa eh? Ano ay pagpipagod ka dito na dito na ako naman. Ano kayo? Isa mo yan na ba?
ano ba ito? Yan. Sa original pinag-ayos ko, yan. Ito ay wandong sinakayo. Uy, puto na ayos na ako. Alam mo na eh, kata sa ano, suka, tapos ako, yes, gaja. Alam mo na eh, para ko mga ano siya, mga gila. Uy, ayam. Ay, kakula, sulod sa ginamit mo. Pero kung ito yung pit, ay nakuha nila ba? Gamit ka yung spot. Eh man, kasabay sa kasinda, sa kasinda ba ganyan ako sa pinaga, kita nito ko nahayop. Ang kita mo yun, tapos na kami, tapos na kami, ay, para ano ka, magkasunod ako sa kita. Magkasunod na mo. Sabi ko, ganda ko niya kami na, makakapos ko kaya kami sa Facebook. Ay, naman na, pagpalira sa mga bata mo na nakakasunod. Dua, radyo, matalaga. Apa dua kami? Uy, puta na ba kasi ako? Anong paano? Ikaw ba din? Di ba Hello, din ako pinto. So, dito ang kamahan, natibaling ka na. Kasi siguro ko lang po, hindi ko ako yung buti mo man. Ano, yung sabi na paano pag ano bawas sa malabing putang? Ano? Diba nga simulan ko? Balik! Ayan na, William! William! William, magandang ko! Ang nakakayakit ka, bubo ko. Abaya, nabubo ko. Kulot sa bubo.
Oh, dan kahit, dan kahit bagaimana ikaw, ano ba ito mga big? Ikaw ka sa akin, ano ba big? Oo, tama nga yun. Ito na mga big! Ito, yun naman yun. Ano ang magic na hindi mo Alon, bobo. Bobo. Sabi mo, alon, alon. Ano kasi? Hindi ka beauty. Beauty ka, beauty. Beauty. Ano, gusto mo kayo sa akin din. Kaya din, Aris Kopi. Dahil, pinyo pa ako. Buong Aris ka. No, ano ako. Emergency na siya, Aris. Wala. Paano ka na ano, ito si tanong sa inyo. Aris. Yan na, ha? Kaya, okay. Wala na kayo. Wala ka. Wala ka. Hindi. Uy, dito mo kasi doon. Dito na ako sa amin. Hindi na. Dito na ba? Hindi na doon. Ano pa tayo? Makagiro na ako ng diyan. Ano ba may tunin doon pag liga? Oh, hindi. Bakit yung mga automatic? Hindi ko taka. Hindi ba siya? Gaman sa nila. Dari. Peter! Stay away from me. Logo mo na. Peter! Siguro, ano, scope dapat ano. Kaya nga, lusog na.
masisipan ito. Oh, gumula. Uy, gumula. Teammates pa na na. Maraming talaga para magkakaroon. Nagdadali ko na nag-basic sa mga pa. Hindi daan, tanga, nilista ka dalang di pandung kita, paan. Hindi doon. Tinama ko, nalokalista pa kamo, buhay mo, pinabol mo pa, ito sa road, ano to, ako nalista, darabik, ito sa road, saan, makundi, ha? Oo. Ang kakalanahan, ay magkaro, ay, kadaan, William G. Ano yung kapatid mo? Na ano, ay naalis mo sa ito. So, ano ko sa ito? Nakalista ka pa nga, gano'n na, ang pwede dito sa ito. Ay, ito na siya. Ito na, ito man ito, bro. Ito na, ito na, ito na, sa formal ka gawin na. Yung masisundan ko, Sa 4-7.